Ayun na kami. Woo! After ship ride ulit tayo mga kaibigan. Let's go. Ayun, good morning. Sunday na naman. Ayun, nandito tayo ngayon sa Santa Barbara para magpalit ng gulong. Umagang umaga pa lang, butas agad gulong natin. Ayan, papunta tayo ngayon sa Labrador. Wala lang. Gusto ko lang tignan yung falls. Sana may tubig. Pero yun nga, palit muna tayo ng gulong. Let's go. So ayun mga chong, no? Tapos na tayo magpalit ng gulong ng interior. Gaya nga ng sabi ko kanina, against the light tayo. Ayun, sabi ko kanina, pupunta tayong Labrador, Pangasinan para balikan yung falls na pinuntahan natin noong unang panahon pa. Nung nagsisimula pa lang tayo mag-ride. Hindi, pero ko alam, siguro mga 3 taon na nung huli ko napuntahan. Tapos wala pang tubig yung falls, pero nakaligo kami. Yun, kung makapansin nyo, wala tayong kasama, solo ride muna tayo. Kumarera nga pala sila sa Mangkasoy, sa Binalonan. Good luck sa inyo. Meron nga pala tayong dalang bag, meron tayong dalang sinelas para, kasi medyo lakaran yun eh, may lalakarin kang mga part dun, mahirap maglakad pag nakaklits ka, kaya mas okay kung nakatsinelas. Mga chong, nandito na tayo sa papasok na ng barangay. Walang pangalan yung barangay. Natanggal. Hanap lang tayo ng tindahan. Nakalimutan ko naman yung tubigan ko eh. Itong Labrador nga pala, parang mga around 50 kilometers galing Urdaneta City sa bahay. Wala, sabi ko lang.
Tara, pasok na tayo. Let's go! So yun mga chong, nandito na tayo sa loob. Bali dito tayo dadaan. Napakatarik. Ewan ko kung gano'n pa kalayo, pero baka malapit na lang ito. Let's go. Tarik. Uy, grabe. Uy. Uy, delikado yun. Mali. Pa. Napakatarik naman ah. Kaya daan na ng tubig. Uy. Ayun oh. Ayun. Shit. Ah. Ang tarik na na. Ah. Okay. Ah. Uy. Ano to? Nakatanggal eh sa concrete. Baka dumulas eh. Ah. Ah. Nakatarik. Whew. Let's go. Ah. Hey. Ah. Wala, grabe. Ano to? Hantik na. Ah. Uy, makatayo na yung bike. Naangat ba eh. Naangat. Ah, grabe. Hindi na natapos. Ouch. Ah. Grabe, babaan nito mamaya. Rampage talaga to. Uy, huwag ka tumutumba. Bakit pumasok yung clutch ko? Ah. Ah. Ayaw na. Uy, bumaba. Nice.
Bumaba na tayo. Intense ah. Woo! Sarap. Ayan o. Okay. Woo! Ay, grabe yun. Sarap. Tapos bababain natin 30 seconds lang. Oh, may mga tao. Papuntang falls po. Eh. Pag yung direksyon ay mabubong kayo. Ay. Saan na tayo? Bundok na to ah. Wala na tayo makita ng bahay dito. Ayun oh. Ang tatalim ng bato ah. Oh. Ay. Ala ka. Ang tarik. Ay kuya. Ay ko. Ayun oh. Shit. Who can say where the road goes? Di ko tagkat. Ay. Uy, sinadya ko yun. Intense. Sugat na naman tayo. Pero sige, tara. Ang sakit. Ayun oh. Ayun oh. Okay. Magpapalit na tayo ng sinelas. Little rapid roll lang muna tayo doon. Ayan. Gas-gas sa talahib. Tsaka ayun oh. Oy, lipstick. Salamat sa makeup artist ng ride na to. Aray. Oh yeah. Lamig. Okay. Semi-hiking. Ayun mga chong, tulak lang ang update. Wala eh.
andun na eh. Laki kasi natubo ng kanal. Tubo ng semento. Ayun, ganda oh. Oh. Sige tayo. Let's go. Riko. Baka maputol yung sinelas ko. Dito tayo. Hindi ko alam. Kalimutan ko na. Pero sundan na natin yung tubig. Routes. Bubuhatin ko na nga ang bike ko. Madulas sa paa eh. Aray, sinelas kong walang kwenta. Ang dulas. Ayun, dito na tayo. Hindi, joke lang. Puro lumot dito. Doon pa tayo. Tara. Sir. Lapit na! Tapos na kayo, sir. May lagayan po ba ng bike doon? Meron, Ari ko. pinagtabi-tabi na lang nila yung mga bike nila. Ay, ano po, bato-bato din. Ayun. Ayun, nakita natin guys. Ay, mali din ang ano ko. Stupid. Ayun. Dito na tayo sa falls. Ayun no. Hoy, kita ba dyan? Lapit tayo. Labig. Ayan o. Diba? Sayang wala tayong kasama. Uwiin tayo agad. 30 minutes lang tayo dito. Bababad lang. Nasa atin. Bababad lang natin. Sugat natin. Para may infection. So yun mga chong, no? Pauwi na tayo. Nawala sa isip ko. May dadaanan pa pala tayong mga tubig. Bakit ako nagsapatos? Aalisin ko na naman. Diba Ale? Tara, let's go!
guys. So ayun, ang hirap. Bigat ng bike. Dito na tayo sa kalabasan. Sasakay na tayo, tuloy-tuloy na to pababa ng bundok. Yan o. Dito banda yung ano eh. Dito naganap isa ko na kanina oh. Yan, so may tubo na semento na yan. Pababa tayo dyan kanina. Oh, biglang sumabit. Tulog tayo dito sa butas. Diyan oh. Higa ako dyan eh. So yun mga chong, bababa na tayo. Da-downhillin na natin. Nakakatakot. Tarik kanina eh. Bahala. Dinaanan kasi ng tubig yung ano eh, lupa. Maraming mga parang kanal-kanal na pwedeng lusutan ng gulong. Eh sana hindi na maulit muli. Let's go. Oy. Uy. Sir, daming tao dun sa loob, sir. Sige po, thank you. Kayo rin. Sir, ingat. Naku. Sige, sir. Daming biker umakyat. Uy, grabe. Katakot. Lean back lang tayo guys. Try na lang tayo. Uy, shit. Uy, wow. Yun, mawad. Pa, ayan o. Cobra train. Energy drink. Ayun o. Oh. Oh. Uy. Grabe. Uy, mali. Hipitikin tayo dito. Huwag masyado mabilis. May-ari tayo dyan, sir. Ayan o. Tapos. Ang sakit sa kamay. So yun mga chong, nakalabas na tayo. Nandito tayo sa highway. Yan, dyan tayo galing. Hanap lang tayo saglit ng mga kainan. Sabay uwi na tayo para maaga tayo makauwi. Hindi na tayo abutin ng hapon. Shoutout nga pala sa Siena Basketball Bikers. Yun, all around Kila Chong Lester Diano, JM Sanyel, Aaron Ko, Bong Maningding,
Edsel Manalo, Francis Doroha, at kay Paulo De Leon. Yun mga chong, salamat sa pag-subscribe. Kaya mga all around, di lang basketball player mga yan, mga biker rin. Tsaka isa pang all around na taong kakilala ko, si Algin Castro. Shout out sa'yo, Tols. I-follow nyo siya sa page niya, All Around Gameplay. Streamer siya ng iba't ibang klase ng game, mapa action, drama, comedy, horror. Parang palabas sa ata yan. Basta yun, lahat na, all around nga eh, diba? So yun, naplatan ulit tayo. Ay, may-ari na ako ng vulcanizing ngayon. Ako na nagbo-vulcanize. Yan o. Ay, tapos na. Kinukuha na rin yung supply. So yun mga chong. Woo! Nakaalis din. Pagod na ako. Wala. Puro butas eh. Buisit. Ay ako. Pinagpalit ko na yung exterior ko sa harap tsaka likod para mas makapalulit yung likod na gulong natin. Sana hindi na mabutas. Ewan ko na. So yun no, mga chong, nakauwi na tayo. Grabe ang init, nakakalaspag. Kahit na maiksi lang ini-ride natin, nakakapagod pa rin. Hindi na sugat ko. Ayun, salamat sa panonood. Hanggang dito, tinapos nyo. Tinapos nyo ba? Ayun, susunod ulit. Mabuhay kayo. Ba't dito pa kayo? Minaabangan kayo. Bye bye. Tungka. Ay mucho. Katabi dito. Hindi tayo matutulog. Dun. Pasok. Yan.